Ang umaga po sa ating lahat, nagbabalik ang usapang gulay at ngayon pag-uusapan natin, ito ngayon isang klase ng insekto na singar ating harapan, ayan yan so, ayan, medyo malikoto siya ito po yung tinatawag natin cotton stainer so, tinakago siyang cotton stainer kasi basically, ay dun ho siya na nakakapinsala sa cotton at uh, kung ito'y uh, nandyan sa ating tanim na cotton Uh, hindi po maganda yung kinalabasan ng fiber ng ating cotton ah uh, may stain or may dumi or medyo brown kaya ako tinawag siyang cotton stainer at hindi lang mo siya sa cotton ah uh, kapag minsala pati na rin sa ating tanim na okra so kailangan po natin siyang mapuksa ngayon magtataka tayo sa ating tanim uh, na okra at uh, mayroong merong damage sinisipsip ho nila yung katas or yung sap ng ating fruit at ang resulta nito ay nagiging matigas yung portion na kanyang sinipsip at uh, nagiging deformed nagiging brown sorry pa wala ko tayong sample dito kasi konti lang ho yung ating uh, cotton stainer dito sa ating taniman kasi uh, palagi kong pinupuksa kas, kas, dahil uh, pag hindi natin pinuksa ay magiging reject ho yung ating a uh, harvest na okra. So magtataka tayo bakit matigas at uh, parang madaling mag-mature yung ating tanim ito, mayroon siyang damage, 'no. Oh. Medyo matigas dito sa side. Dito siya kasi nagsip sip kanina. Uh, matagal na siguro siyang uh, sip, sip dun sa katas ng ating bunga. Medyo matigas din konti. Pero hindi pa siya nagiging brown. Uh, being brown at saka magiging mature yung ating ako ah, tingnan yung ating bunga. So, kaya, yan po, yung ating hemiptera na pest. Doon na siya, oh. hmm. Ay, nakakalipad, pero hindi naman gano'n ka, ano, hindi naman siya ganoon ka agile. Medyo docile siya. Kaya, madali siya nating mapuksa. At naninirahan lang naman ho ito sa ating taniman. Pagka meron tayong, tiga, tiga. Pagka merong mature na fruits na hindi na harvest. So yung technique ko dito para hindi ito magdevelop na peste, magharvest tayo regularly. Kung kaya every day, every day, uh, at least two days. O, huwag wag na tayong lumagpas doon at uh, para hindi na magkaroon ng mga matured na fruits dito sa taniman. Pagka merong matured na fruits, mas dadami mo sila. Mas gusto nila yung mga mature. Actually, mas gusto nila yung mga matured na seeds ng ating okra. Pwede natin gawing trap sa kanila yon, kasi uh, attracted sila doon. So, yun o, technique no, uh, dapat bata pa yung ating bunga, harvest na natin. Yung kalawa, daily monitoring and uh, removal or pagpuksa nito. Pwede naman to isa-isahin eh. Uh, dali na naman ilang minuto lang makalibot ka na sa yung taniman mapuksa mo na to hindi naman magde-develop to pagka inaraw-araw mo or at least 2 days ayan so hindi to magde-develop kung hindi kaya uh, maram, maram, marami na talaga nag-establish at malaki yung ating taniman ah, uh, pwede tayong gumamit din ng mga chemical sprays pero pwede kung halimbawa marami before no tayo magamit ng mga chemical spray ay eh sagawa muna tayo ng mga non-chemical methods. Pwede tayong gumawa ng mga traps. Traps. Uh, pwede tayong gumamit ng matured na bunga ng ating okra. Kunin natin yung seeds, ilagay natin sa isang container at makikita natin na maguumpugan yun yung mga ganito. Uh, mag ano sila don, Maga-gather sila doon. At pwede natin silang kolektahin. Parang traps ba. Okay? Yan yung gumawa nun. Pero kung talagang di na kaya at uh, marami na yung damage, pwede tayong mag-resort ng natawag na chemical sprays. Pwede tayong gumamit ng systemic. Yung systemic, yun yung chemical na pumapasok talaga sa sistema sa loob ng tanim. And then once na sumipsip ito, ay siguradong mamamatay. Ikalawa, yung isang klase ng pesticide yung contact. So, yung contact naman pagka natamaan to ng spray mamamatay so not necessarily na magsipsip sa tanim kundi na once na matamaan siya so meron ding pesticide na dual yung contact nya both siya systemic and contact and most naman ng mga chemicals no uh, meron siyang dual action so magtanong tayo sa ating mga agrivet supply ano ba to systemic or contact kasi yung systemic Am um, pwede tayong mag-apply tuwing kahit kung systemic 'yung mag-apply tayo kahit wala 'yung mga peste okay lang na mag-apply tayo kasi the moment na dumating sila at magsipsip sila mamamatay din sila pero sa contact talaga na pesticide ay dapat mag-apply tayo tuwing nandyan sila halimbawa kung gabi maraming insekto kung gabi so dapat mag-apply tayo ng contact na pesticide kung gabi talaga kasi maraming insekto kung gabi. So, yun yung, ano, no, uh, isang hint natin sa paggamit ng uh, systemic at ng ating contact. Okay, so, pwede nating gamitin na uh, chemical, 7. Uh, um, yung aking ginagamit dito, na pang-control dito, okay naman. Pero, minsan lang ako gumamit ng 7, no. Hindi naman, ano, kasi madali naman itong control yun. Pero, kung talagang gusto nyo gumamit ng chemical, pwede yung 7. 7. ba? Uh, mas, ano siya sya, uh, mura lang and then kung contact naman pwede tayong gumamit ng cypermethrin yung Simbush ang active ingredient niya ay cypermethrin then yung may active, active ingredient na lambda cyhalothrin yung nasa karate lambda cyhalothrin yon yung kemikalan nondo so yung brand okay din naman yan pero yung basihan nyo talaga yung active ingredient meron dyang nakasulat sa label active ingredient yun yung basihan nyo hindi yung brand kasi yung brand parang ano yan eh nga, nga pangalan na yan kung sa, sa, kung sa gatas ba bear brand, nido, birch tree ganun. pero gatas lang naman yung laman yan so ganun din sa pesticide ah uh, pwedeng may karate may marakado may simbos ganon so yung uh, pero yung uh, talagang basihan don yung kanyang active ingredient meron yung label yan papakita ko dito yan, so yun yung active ingredient, so sana meron tayong nakuha dito sa pagsugpo ng ating cotton stainer at uh, comment down below kung meron kayong experience sa ganitong klase ng insekto, kung ano yung mga ginawa nyo at mga bagay na hindi ko rin na include dito sa video, maraming salamat po uh, pakisubscribe na rin po sa channel na ito kung bago pa lang kayo at uh, pindutin yung notification bell kasi marami kang matutunan dito sa ating channel Maraming salamat po. God bless.